Yan, namili ng mga kalots. Yan sila. Oh. Yan, namili siya ng jacket. Then, yan siya. Mga bata yan. Yung bike nila dyan, oh. Naligid. Narada sa gilid. Yan, namili sila ng jacket. Good morning mga kalor. So dito na naman tayo sa CG Moment sa our YouTube channel namin. So today, nagtitinda kami ng ukay-ukay or the items namin ngayon. Alright, that's true mga kalot. So for today's vlog, as I said ni Han, magtitinda tayo ng mga okay. Stay tuned pa. Alright mga kalot, tapos na tayo mag-display. Ayun na siya. So, ayun na. Batayan natin yung mga item natin. Yes mga kalor. Kasi ngayon ano na to. Ulan at puhulan para mapunta si paninda namin. Saklap mga kalot. Stay tuned. Ayun, mga kalot. Ngayon sa labas. Ito alam mo, nung hinahanap nila mga kalot. Sabi lang, pants daw. Jacket na naman, shorts na naman. Yung mga kalot. Kaya pinababayaan ko na lang sa nakakapagod mo. Kasi sabi nila kanina, jacket. 150! Oh. Yung short namin boss, 150 yan. 150. Oh, 150. Yan, namili ng mga kalots. Yan sila. Oh. Yan, namili siya ng jacket. Then, ayan siya. Mga bata yan. Yung bike nila dyan, oh. Naligid. Narada sa gilid. Yan, namili sila ng jacket. Yung mga bata, oh. Mga okay-okay na t-shirt. So, titingnan natin sila kung anong magustuhan nilang damit. Alright, mga kalot. So, shout out ko pala Sina, Maxima Ugay ng Cebu. Taga Cebu siya, may tita siya. I mean, tita ko siya. Then, the next one would be Esperato Pitalyar. He's living in San Juan, mga kalod. So, shout out pala ko sa kanya. Then, Kuya Jonel Valiero in Pasig. He's living in Pasig, mga kalod. The last one would be Crisanto Ugay ng Bohol. So, shout out ako dyan. So, stay tuned mga kalod. So, don't forget to subscribe our YouTube channel. Then, hit notification below para ma-update ka sa aming YouTube channel. Alright, mga kalods. Ako yung nagbabantay sa tindahan natin ngayon. Kasi nga, si Han is nagpunta ng barangay for barangay certificate para sa business namin. Then, at the same time, so ako nagbantay. So, I think papasok na ako to work in 3 days from now. So, tomorrow is my day off from Thursday and Friday. Supposedly, pinapapasok na ko ni Tel today, but sadly, ako nagbantay ako ng tindahan. So, kawawa naman si tindahan kung hindi naman ano ito ba? Yung mga kalods, namili siya ng pants. Namili siya ng pants ng kalods. Yan. Saan bang hinahanap mo? Ginawa ko. Yan, maganda yan, boss. $150. Ay nako mga kalods, mula na naman. Kumakot na naman kami mga kalods. Akot na naman kami. Malakas ng ulan o, tingnan nyo. Anong masasabi po? Kalods, pray to God naman. I-success for the business namin. And next time, lahat puhunan. Ito, nangitin na nga kami. Magkakayot kami. Ayan mga kalods, yung lakas ng ulan. Ayan yung lakas ng ulan. Transfer namin yung funds namin there.
kalot ko. Tinakpan namin yan. Ulan. Ulan talaga siya mga kalot ko. May tubig na yun. Then, yun, ito mga kalots, pag wala kang sariling pwesto, sa balutan ka pag may ulan, the benefit lang is kung init siya, maganda. Ayan. Dahil umulan mga kalots, ayan na. Ayan. Yan si Han, nagkano ng kahoy. Yan, nagkano ng trapal. Ayun. Namili ng mga customer. Yan ang mga kalots, oh. Supposedly, ito yung namin. Ito yung tindahan namin. Nakuha namin siya. And then, bukas siguro maglipat kami. Then, ito na siya. Yan si Kuya. Saan ka? Yung kasama mo walang work? Wala pa. Sige! Ayan, yung sinampay pa namin kasi medyo napasa ng ulan siya sa ulan kanina mga kalods. So, ayun. Ayun mga kalods, yung shirt namin. Kasi umulan, kaya sinilong na lang namin. Umaambon eh. Umaambon siya mga kalods. Ayan. Saan mo talhin yan, Han? Pinapasok din sa loob mga kalods. Ayan. Yan mga kalods, so wala na masyado kasi nga kasi namin mga kalods, sinilong namin kasi yung umaambon kay Rani. Ay mga kalods, dito na kami ngayon. Kapakaswang. Alright, so sabi nga haggard na haggard siya talaga mga kalods kasi nga naghakot kami, nag-ulanan na kami, nakakapabot talaga mga kalods. So, alright, that's all for today's vlog mga kalods. So, wala siya isa-shoutout for today kaya tapos na kami nag-shoutout kanina at si Keran. So, that's all for today's vlog. So, my name is Joseph and my partner is Joseph too. So, God bless mga kalods, stay safe, and happy always. Morning mga kalod. Morning, Lord. Welcome to our YouTube channel. Our challenge today is to make Alright, that's correct, Han. So mag-make up tutorial tayo mga kalods. So hindi ako